Hello guys, ang lesson natin ngayon is easy songs to play in piano. Ito siguro mga familiar song na sa inyo to. Tuturo ko yung melody. So pwede mo itong practicein, pag-aralan para matutunan mong tugtugin din sa piano, keyboard. Okay, so umpisa na natin. Dito tayo mag-umpisa sa ating right hand. Madali lang to. Hindi tayo mag-umpisa sa ang title nito is London Bridge. So, tuturo ko yung melody and chords mamaya. Ito naman ay Baba Black Sheep. Yan. Okay, pangatlo naman tayo ay Mary Had a Little Lamb. So, ito siya. Okay, so yun lang siya. Yun lang ba? So, ulitin ko lang mas mabagal para masundan mo. Okay, ito yung pang-apat na song. Madaling tugtugin din to. If You're Happy, ang pamagat, ang title. Okay? So, ulitin ko siya na mas mabagal para mas masundan mo. Okay? Ito. So, gano'n lang siya kasimple. So, yan ang apat na song na pwede mong matutunan. Tuturo ko naman yung chords nung bawat kanta. So, kung hindi mo pala alam yung chords, balikan mo yung last video ko na about major and minor chords. Okay? Ito, yung una natin is London Bridge. Okay? Ito. Yung una, C. London Bridge is falling down. Tapos sunod G. Falling down, falling down. Tapos London Bridge is falling down, my fair lady. Yun lang. So C, G, C lang siya. Ulitin ko ah. London Bridge is falling down, falling down, falling down.
siya. Okay, next tayo. Ito na yung chords ng Baba Black Sheep. So, sundan mo na lang. Mga chords na nagagamitin ay C, F, G, and C. So, yun lang. Ulit-ulit lang. Palipat-lipat lang. So, ito na yung chords ng Mary Had a Little Lamb. So, C chord siya kinuha. Okay, isa na natin. Mary had a little lamb, little lamb. Mary had a little lamb, its face was white as snow. So, C, G, C lang siya. Okay, madali lang. Okay. So, sunod na natin yung isa pang song, pang-apat. If You're Happy. Okay, so ito na siya. Sa F siya, kinuha. Okay, ito na po yung chords and melody ng London Bridge. Okay, ito na po yung Baba Black Sheep, chords and melody. Yun na po yung chords ng Mary Had a Little Lamb. Yun na po ang chords and melody of If You're Happy. F chord.